IFM News. Lokal. Taanlay nga dito'y probinsya ti Ilocos Norte ti agkamkamang ti programa ti Ilocos Norte Youth Development Office nga Speak Up I'm Here. Inpakamo ni Ms. Romelia Tagama, inaso nga opisina at dapay dagiti manipod iti kabangiba nga lugar. Wenno probinsya ti agkid-kid daw ti psychosocial support. Kunana, karunaan kat iti Facebook page dira gitoy ti pakaawatan da karag iti kliyente kan sabali pay dagiti umawag ti hotline na gitoy. Segon kan Tagama pamaneknek daytoy at programa na buangay tapno mangipaay suporta karunaan karay agtutubo ket inot nga maiyam-ammo iti sabali a probinsya. Kasi meron tayong Facebook page, and yung Facebook page kasi natin, hindi lang naman mga Ilocano yung nakakakita. So basically may mga clients tayo from may mga clients tayo from Manila, may mga clients tayo from coming from Mindanao, Visayas, ganun. So nakadepende talaga siya dun sa mga pinopost or sa mga posting natin dun sa Facebook page kasi nagiging catchy siya sa mga viewers natin. And kapag nakita nila na catchy yung or nakita nila na oo nga no, parang may realizations sila sa mga posting natin, nagre-reach out talaga sila sa page natin. Meron din pong nakikater or may mga nakikater na din po kaming clients from abroad. And again, Speak Up I'm Here is yes, nandito siya sa Ilocos Norte, pero kinikater pa din namin yung mga clients from different lugar, ibang lugar. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.